Bossing, anong klaseng mangga to? Pico. So, yung kalabaw, wala po. Pero ang nandito po ngayon ay manggang hinog na Pico. Ito po yung mga presyo ng mga hipon ay 340, 280 sa mga per kilo ng hipon. 300 naman. Magkano ang kalawang pusit? 300 naman. 200. 200 ang per kilo na pusit kalawang. Yung yellow pinto naman magkano? 250 po per kilo. Dito 300 sa laman. Ayun, 300 po sa laman, no? Laman ulo. Ganda ng laman, no? Quality. So, yun po yung presyo, narinig niyo po sa ating vendor na nagbebenta po dito ng mga yellow pinto na. Magkano na kilo? 120. Eh, ang ating magandang talong, magkano? 70 lang. 70 pesos na per kilo. Gatas, black mamba. 20 lang yan, sir. Magkano per kilo? 180 lang. 180 na per kilo ng kanyang mga tulingan. Sariwang-sariwang mga tulingan. 180 alipon. Po yung mga talaba po natin, no? Matataba. Sandaan po, sa gata. Yan po yung tahong. Tapos yung mga nakikita niyo pong mga nakalata na pertakal po ay 100 pesos. No, na mga binibenta po dito. So, shout out muli sa iyo, Pango. Ang Pango ng Malabon Fish Market. Push the button. Magkano, Pango, yung hipon mo? Mataas 400. 400 sa iyo, 400 pesos. Mga big size din po dito, mga hipon. Presyo ng kanilang mga bentahan po ng Tilapiang Batangas ay 120 sa mga malalaki. 110 po sa mga maliliit. Yung gulyasan. Ayan o, big size na gulyasan. Ang per kilo po ay 170 na inyo pong mabibili. 120 na per kilo. Ang ating petilla ay 180 na per kilo. So, shout out sa iyo, Jeff Baliw. 120 na per kilo. 120 Buslando. Nakalalaki ka, Lodi? Ha? Nakalalaki ka. Oo, Buslando. Ayun. Sino nagbabantay? Di ka natulog? Hindi, walang tuluban. May hilo ka. Ayos lang yan. Unsafe yan sa safety, unsafe. Kailangan may tulog ka. Chin. Pero kailangan may gising pa rin, ha? May tulog, pero may gising. Kahit puyat. So sa shoutout ka ngayon, alam ko, dahil nanganak ang misis mo. Shout out sa misis ko, nanganak na. Ayun, shoutout po. Magpahinga ka lang dyan. Sino ka mukha ng anak mo? Asawa. Lalaki yun. Nagalit yung asawa ko, Buslando. O di, ikaw ka na. Siyam na buwan na dinala. Ah. Kamukha lang ng tatay. Siyempre, ikaw ama eh. Siyempre kamukha mo yun. Ganun talaga mangyayari. Siyam na buwan ng paghirap. Kamukha lang ng tatay. Ayun, kamukha ng tatay, kamukha na ni Agustin. Shout out sa mga W natin dyan. Pero talagang ayaw mo paawat sa inom, no? Good morning. Dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market kung saan ay dagsa ang ating mga mamimili. At ngayon po ay araw ng Linggo, March 2, 2025. At tayo ay mag-update ng mga panibagong latag ng kanilang bentahan po dito ng seafood. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Alright. Ito ay ibang klaseng mangga naman po, no? Yung ating nakikita. So, tanungin natin ang mga presyo. 100 pesos na per kilo, 50 pesos kalahating kilo. Bossing, anong klaseng mangga to? Pico. So, yung kalabaw, wala po. Pero ang nandito po ngayon ay manggang hinog na Pico. 100 pesos na kilo. Dito ay mga latag naman ni Boss Maeng ng kanyang mga bangus dagupan. Ito yung mga bagong hango, nakabanyera pa. Boss Maeng, magkano isang piraso nito? 140 na kada piraso, bangus dagupan. Meron din po siyang 120 na isang piraso.
Ayan. Pinipilaan yung bawang ko sa ito. Oo. Pipilahan ngayon ng ating mga mamimili yan. Yung mga latag mong bangus, no? Yan ang tuloy na nagupang kasi sa ito eh. Oo. Makita naman talaga sa pagkaano ng palikpik niya, oh. Kulay gray. Yan talaga ay dagupan. Wala manimas lang ah. Maling bacon. Ito. So marami, no? Marami sa ating mga mamimili ang dumayo dito sa Malabon Fish Market. So abante tayo at alamin pa natin yung ibang mga presyuhan ng latag at yung mga latag din po nila na seafood sa bayan po ng Malabon. May 140 sa taas, bago 5 sinata 140. So ang gamit po natin SJ Cam 200 ang gamit nating camera. Medyo nagloko po kasi yung aking cellphone na ginagamit na pang-vlog. Kaya nagpalit po muna tayo para ayusin natin yung cellphone natin na lumikot po kasi nung nagka-upload ako, hindi ko alam kung bakit. Pero ngayon, gamit po natin ay SJ Cam 200, no? Na camera. So ito po yung mga presyo ng mga hipon ay 340, 280 sa mga per kilo ng hipon. 300 naman. Magkano ang kalawang pusit? 300 naman, 250. 200 ang per kilo ng pusit kalawang. Yung yellow pinto mo magkano? 250 po ang per kilo. Dito 300 sa laman. Ayun, 300 po sa laman, no? Laman ulo. Ganda ng laman, no? Quality. So yun po yung presyo, narinig niyo po sa ating vendor na nagbebenta po dito ng mga yellow pin tuna. So pinagkakaguluhan yung mga bangus ni Boss Maeng, no? Boss Maeng, shout out. Lodi, maraming salamat thank you. Dito pa lang ay na-update na natin yung kanilang mga presyohan ng mga seafoods. Golden Pompano sa halagang 300 pesos na per kilo. Masarap lagyan ng ano yan, tausi. Luto sa tausi. So shout out Lodi, magandang umaga sa iyo. Shout out Lodi. Iyon ang sinasabi ko. Shoutout sa mga customer. Ayan, shout out. Anong oras na? Wala pa kayo. Magkano tilapia ng Batangas mo, Lodi? Teka lang, boss Lando. Magkano? 110. 110 na per kilo ng tilapia ang Batangas. Shoutout sa mga customer ko nakakapanood dyan, no? Ayan, shout out. Hanggang meron pa. So dagsa yung mga mamimili natin ngayon, Lodi. Mura na ba pa nagtitinda? At sigurado magiging busy na naman kayo sa inyong pagtitinda at magbebenta sa ating mga mamimili. Mura na ba pa nagtitinda? Ayun. So nakikita niyo po sa aking camera, no, sa video, marami po talagang tao at tumagsa po dito ngayong araw ng linggo. Nabanig na tatay ko. Kinalaban mo na ang tatay mo sa tahong, ha? Nakakainis na eh. Alright, so yan po, no? Kaliwat kanan po yung mga mamimili po natin at tumagsa dito sa bayan ng Malabon Fish Market. Ayun, shout out po at magandang umaga po, shout out. Shout out kay Kamana Batay Center. Shout out. Ayan. Good morning, meron ka na rin palindang mga gulay, ha? Ayan. Mga 10 pesos, no? Yan, 10 piso lang po ang mga bentahan po dito ng mga sili. Tapos yung mga kamatis, 20 pesos. May 50 pesos, may 20 pesos sa mga bawang, no? Kailangan natin talaga kumayod. Ayan. Salamat po, thank you. Magkano sa yote? Medyo pakus pa si Boss Lando. 25 Parang galing tayo sa concert. kilo? Ito. Piraso. Pintong po. Alright, so tanong natin yung presyo ng mga ampalaya naman po, no? Na pang latest na talagang minsan ay bumababa at tumataas. Te, magkano po yung presyo ng ampalaya? Ang ampalaya ngayon, super high. Ayun nga eh, tataas, bababa, tataas, bababa. Magkano na kilo? 120. Eh, ang ating magandang talong, magkano? 70 lang. 70 pesos na per kilo. Ito po yung manok ni Dayan. Ayan o. Kals na manok po, ang pakpak po ay
130 kada plastic. Ang backbone po ay 100 pesos. Ayan. Yan po yung manok na calves, no? Magkano upo? Depende sa laki. Depende sa laki. Depende. May 20, merong ano, gano'n. Okay. So, depende po sa presyo ng ano, ng upo. May malaki, may maliit po, no? Depende po sa presyo niya. Pag maliit, 20 pesos. Yung malaki, ayun, mga 35 pesos. Ganun po, no? Salamat po, thank you. Dito po ang pampano po natin ay 300 pesos na kilo. Alumahan ay 200 pesos na per kilo. So grabe yung mamimili, oh. Sumasalubong po talaga tayo sa dami ng tao na nag-iikot at naghahanap ng mga murang presyo na mabibili dito sa bayan ng Malabon Fish Market. Tahong po na malalaki ay 100 pesos na kilo, 180 sa Pusit Kalawang, 150 po sa mga dagupan na kada piraso po ang bentahan. So, shout out sa iyo, Cesar Ventura, ang aking masugid na taga-subaybay ng pag-vlog ko dito sa Malabon Fish Market. Shout out po. So, pinagkakaguluhan na naman yung tulingan ni Black Mamba. Black Mamba, shout out. Ayun o. Ito po yung mga isang tulingan na malalaki po, no? Ayun o. Hindi, ayun lang. Ayan. Yan po, pagkaguluhan yung mga bentahan po ng tulingan. Yan po yung mga mamimili ni Black Mamba. Black Mamba. 20 lang yan, te. Magkano per kilo? 180 lang. 180 na per kilo ng kanyang mga tulingan. Sariwang-sariwang mga tulingan. 180 ano ba? Libre din po paggawa sa kanila kapag bibili po kayo. Ito pa po, oh. 35. Alright, so yan na po, no, na update ko yung presyo ng kanilang mga tulingan. Ito po yung mga manggang hinog na kalabaw. Bukod po yung nakita natin kanina na mga mangga, yung mangga po sa kabila ay piko. Tapos ito po ay kalabaw. Kaya tama, kalabaw po, no? Kalabaw. Ayun, kalabaw po yung manggang hinog. So yan po yung per kilo, 100 pesos na kilo. Pasensya na, kikigulo ako sa inyo, ha. Alright, so itong kahabaan na to ay marami pang mga latagan tayong makikita. Tingnan natin kung anong mga latag yung mga meron sila rito na inyong mapipili o mapipili sa bayan po ng Malabon Fish Market. Alright? Ayan, ito po yung mga talaba po natin, no? Matataba. Saan po? Sa lata. Yan po yung tahong. Tapos yung mga nakikita niyo pong mga nakalata na pertakal po ay 100 pesos. No, na mga binibenta po dito. 120 sa kilo. Sa malalaki na po yan, no, na mga tahong. At ganyan po yung kadami. Ganyan pong kadami yung mga mamimili po natin sa bayan po ng Malabon Fish Market. Ayan, mga tunsoy po. Nay, magkano po per kilo, Nay? 100 pesos sa mga per kilo po ng tunsoy, no? Sila po yung naghahanap ng mapapangasawa. Yung dalawa po dito. Ayan po, natawa po si nanay. Naghahanap ng mapapangasawa. So, shout out po sa inyong dalawa, Nay. Ayo, 100 pesos. Shout out po.
Naiingat po kayo sa butas na ya. Matagal na kami. Alam na po namin na matagal na po kayo nakapwesto dyan dahil alam kong trono nyo po yan. Matagal na kami. Ah, foreigner. Foreigner pala ang gusto. Hahanap ako dyan. Wala pa ako makita. May foreigner dito yung nagpapautang. Yung... De, foreigner po yun yung pagka-Amerikano. Ayun. Nakasalamin. Jowa ni Tomboy yun eh. Ay, jowa niya yun eh. Kano sa halanay? Daming tao, Mustando. Dami. Aga pa yan, Mustando. Maya-maya pa. Ito talaga pag linggo eh, no? Ano? Blockbuster. Diba siya, ano naman, parang may balay na naman. Tahimik na naman. Ito muna ako. Salamat na. Thank you. Alright, so yun na po yung update natin ng kanilang mga seashell na ibinebenta dito sa Malabon Fish Market. 100 pesos pa rin po yung mga takal o tabo na ibinebenta nila sa ating mga mamimili. Magkano? 320 lang. Yan po, 320 sa mga per kilo ng mga hipon. Shout out sa'yo, boss. So shout out, good morning. Yung alatag mo parang ano eh, no? Pang blockbuster eh. Dadami mauubos, pero magkano per kilo, Lodi? 240 to 80. Less 20 na lang. Kamahal ngayon. Yun ang presyo. Yun ang presyo ng kanyang mga galunggong, no? Pero pag dumagsa naman talaga to, totally talaga napakamura. Hindi nyo mabibili. 50 na lang ang kilo. 50 na talaga kilo. Pag dumagsa galunggong, 50 na lang ang kilo. Tsaka sasabay dyan yung mga ano eh, no? Mga yellow pintuna. 240 yan eh. Magkano dito? 280 daw po. Kilo. Ha? Ito 30. Boss, thank you. Salamat. Alright, so yun po yung presyo, no? 280 at 240 na per kilo ng kanyang mga latag na galunggong at malalaking mga hipon. Ayan, no? Magkano ang kilo? Magkano ang kilo kaya niya? 420. 420? 420 na per kilo ng mga hipon. Pero malalaki naman po siya. Ayan, no? Sariwa. Mga big size na hipon. No, talagang... 420. Oo, doon sa kapila, ganun din. Ayun, pare-parehas po, no? Pero tingnan pa rin po natin yung mga latagan nila ng mga hipon dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Talagang mga kababayan po natin ay dagsa, oh. Talagang mapili at namimili at sinusulit ang kanilang pagbili ng kanilang mga uulamin sa pamamahay o ipapakain sa kanilang mga pamilya. So ganyan po, no? Ganyan po pagkaguluhan ng mga kababayan po natin itong Malabon Fish Market. May latag man o wala ay dinadagsa itong Malabon. Ayan, no? Ang ispat po natin talagang kumukuha tayo dahil sa dami ng tao. Tayo ay sumisingit-singit sa ating mga kababayan na dumarayo sa Malabon Fish Market. 1.3 lang pala. Magkano po yung tunsoy? 80. Ayan, 80 pesos na kilo. Tunsoy talaga siya, hindi siya yung lapad. No? Yung kagaya lapad kahapon, no? Pag kasi tunsoy pahabayan na medyo makapal-kapal yung laman. Pero ginagawa rin po yung tuyo. 80 pesos na kilo. Ito po ay 150, no, na bisugo. Tapos dito po ay 250 na per kilo ng hipon. Dito magtanong tayo kung magkano yung presyo ng sapsap. Ang dami po kasing latag dito. Te, magkano po yung sapsap? O, 3-4 na. 180. 180. Napakasariwa, no, ng ating sapsap na nakalatag dito.
Yan po ay mga tatagpo nila dito, no? Tsaka ito po yung mga nakabanye-banyera na mga kabase, lapad, no? Yung mga tangwilis po natin nakalatag dito, ayan. Yan po yung mga binibenta po nila dito sa ating mga mamimili sa Malabon Fish Market. Yung pala tawilis dito ay 70 pesos na kilo. Yan, no? Yan po yung mga mamimili, no? Dagsang-dagsa po dito sa Malabon Fish Market. So, abante na tayo, no? Dito sa ating mga kababayan. At mag-update pa tayo ng kanilang mga iba pang latag. Ito po yung mga bangus, ayan. $120 na kilo, no? Ng mga tilapyang Batangas, 110. So yan po yung mga latag po nila dito ng mga tilapyang Batangas sa Malabon Fish Market. Dito tayo dumaan sa mga likod nila kasi hindi tayo makasingit dahil sa dami ng mga mamimili, no, ng Malabon Fish Market. So shout out sa iyo, Pango. Dumaan na ako sa likod nyo eh. Kalikod na ako nadaan, hindi na rito eh. Hindi ako makasingit eh. So shout out muli sa iyo, Pango. Ang Pango ng Malabon Fish Market. Push the button. Magkano, Pango, yung hipon mo? Mataas eh, 400. 400 sa'yo, 400 pesos, mga big size din po dito, mga 280 na lang ngayon. hipon. 280 na lang ngayon. 280. 380. Yun po yung presyo, no? 380 na lang. Ang 380 na lang po ang kanyang per kilo ng hipon. Mga big size po yan at sariwang mga hipon po, no? Laki oh. 380 na per kilo. Yan sa mga ano na yan. Sa kilo. 220. 220. Nakalawang. 220 na po sit kalawang. Ganda, oh. Ito, 380 na natin, 380 na natin oh. 380 na lang, 380 Salamat. na lang, wala na 400. Bossing, salamat. Sana lang to, boss. Kariwang-kariwa naman ito. Ito po yung isang buging. Kung tawagin po natin, na buging po yan. 40 kilo yan. So, shout out po. Ayan po, 400 pesos na kilo. Ito po yung Miss Universe namin panlaban ngayon, 2025. Tilapia. O, 400 na lang kilo. Ipol. Kariwa, oh, ganda. Tunsoy. Makinang. Parehas na. Dito po ay 390 na kilo ng hipon. Saan yung mga bossy, no? Meron din pong halagang 340. Tandaan na lang kami, guys. Ang ating mga bentahan din po dito ng mga kalato ay 120 na per kilo. Babansi, alaka, akso, halo-halo po, no? 140 po per kilo. Ayan po. May isang kilo. May isang daan na lang. So, yan po yung mga presyo ng kanilang isda. So, yan ang dami, oh. Yan po yung mga mamimili po dito, no, na talagang sinusulit na ang kanilang pag-iikot at pamimili sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, ikutan lang po natin, no, yung mga kababayan po natin na mga namimili. Papakita ko po sa inyo. Ay, Boss Sandro. Good morning, ayan po. So, yan po yung mga kababayan po natin, no, na namimili po ng mga tilapyang Batangas.
So, ispat pa rin po natin yung sa ibabaw. Ayan. Ganyang kadagsa po. Yan po kahabaan po ng Malabon Fish Market ay dinayo, dinagsa. At talagang pinagkakaguluhan yung mga bentahan po dito ng seafood sa bayan po ng Malabon Fish Market. So dito po yung mga presyo ng kanilang mga bentahan po ng Tilapiang Batangas ay 120 sa mga malalaki, 110 po sa mga maliliit. Tapos cream dory po nila dito ang bentahan po ay 160 na per kilo. Tapos na? Dito rin po, bangus, Tilapiang Batangas, no? May maliit, may malaki na kanilang ibinebenta sa ating mga mamimili. Pat, magkano yung bangus mo? 120 isa. Eh, dito sa malaki. Ako tilapia, 120. 120 rin. Yung po yung presyo na 120 po ang mga per kilo ng mga bentahan ng Tilapiang Batangas at bangus, dagupan. 110 po sa Tilapiang Batangas na maliliit. So, shout out the Legend of Fish Avatar. Mais, City, yun. mais, 10 piso isa. Sa amin din yun. Mais, aba, nagugulat ako sa inyo ngayon, mga iba ng paninda nyo. Kapon, repolyo. Kapon repolyo. Anong tiyo? Kapon repolyo eh. Dumigot yung camera ko kapon, hindi ko alam kung bakit. Kaya ito na ginamit ko muna. Para sigurado ako sa... Wala na mga pakyaw. Oo nga, para walang mga gano'n. Nag-smell ka lang ako. Mhm. Ay, send tayo sa mother. Dalawa 150. So ito po, no? Dalawa 150. Dalawa 150. Imelda, Big Head, Maya-Maya. Yan po yung mga tawag sa isdang nakikita niyo po na nakalatag dito. Yan ang isda na maraming tawag, no? Pero masarap yun talaga sa sinigang. Sinigang sa miso. Okay ba nasasarapan dito? Oo, marami rin talagang kumakain yan. Nasa pagluluto ng ano yan eh. Yung may magaling magluto. Oo, pagluluto. Oo. Talgal lang sa. Oo. Katikim na kaya binibili ko yan puro ulo-ulo. Oo. Kasi yung ulo malaman eh. Matitira mo talaga yung pinaka ano nyo na lang native niya. Oo. Ano siya na, wala tiyo? Ayan, nagtatapon ng basura. Send tayo sa bossing. Ang dami talagang alam na trabaho ng tiyo. Salamat, thank you, thank you. Ayan, ang ating mga mais, 10 pesos na isang piraso. 120 po no, sa bentahan po dito ng per kilo. 120 per kilo ng salmon head. Anong isda yan? Salmon po. So, yun po yung presyo ng sapsap. May tumpukan din po na 50 pesos. 380 na per kilo ng hipon po dito. Good morning, Boss Alan. Shout out. Good morning. So, yan po, no? Yan po yung presyo ng isda, oh. 150. 150 na per kilo, no? Tapos dito rin po ay may mga bentahan din po ng tumpukan na panghalo sa gulay. Ayan. Paggulay ka na. Ano po, good morning po, shout out. Yung po, shout out po, shout out. So, yan po yung mga bagoong no, sa ating lulutuin. Mga alamang po. So, yan po yung mga presyohan ng kanilang mga latag po dito sa Malabon Fish Market. Dito po ay 400 pesos na per kilo ng mga hipon. No? So, yung mga hipon po natin ay ang presyohan talagang naggagalawan na. Meron 400, may 380, meron 420, no? Sa mga presyohan po ng mga hipon dito sa Malabon Fish Market. At ngayon po ay araw ng linggo. March 2, 2025. Ito po yung mga malalaking guliyatan.
Ayan o, big size na gulyasan, ang per kilo po ay 170 na inyo pong mabibili. Sige lang! Ikaw tubig! Pagi po natin dito ay 120 na per kilo. Ang ating petilla ay 180 na per kilo. So shout out sa iyo, Jeff Baliw. Shout out Boss Tamad TV. Shout out. Pasupport po natin ang Boss Tamad TV sa Facebook. Boss Tamad TV. At makikita nyo ang kanilang pagka-comedy at pagpa-prank sa Facebook. Boss Tamad TV. Shout out kay Butoy TV, ang mahilig mag-basketball. Ang legendary ng Perez. Good morning po. Ito po yung mga ulo no na kinakatay po nila. Ito yung sinasabi ko na birthday. Happy birthday po. May bulaklak, happy birthday. Happy birthday. Birthday niya ngayon, birthday. So ito po yung mga big head no na maraming tawag na kung isang to, dami-daming tawag. Maya-maya, big head, imelda. Yan po yung tawag sa isdang ito no. Meron pang karpa. Talakito. Yan po, no, malalaki po mga big head na binibenta po dito sa mga mamimili ng bayan ng Malabon Fish Market. Nakita ko po mo, Waslando ah. Ha? Nakita ko po mo. Nayayamin mo ang bagong sahod. Yung mga bagong sahod ko, inahaya ko, walang pumatol eh. Di kasi sila yung manlilibre. Bagong sahod. Thank you, salamat. Alright, so yun na po at nakapag-update tayo ng mga latagan po dito sa Malabon Fish Market at punta naman tayo dito sa kaibigan natin kay Agustin at ang kanyang mga bentahan din po dito ng tilapia ay pinagkakaguluhan din ng ating mga mamimili. So shoutout sa iyo, Agustin Mira Flores. At shoutout sa ating kaibigan na sa Canada, no? Kay Rabino. Shoutout po, good morning. So yun po no, mga mamimili rin po natin at nakakakilala sa ating pag-iikot dito sa bayan ng Malabon Fish Market dahil sa mga update na ina-upload natin sa ating YouTube channel. So shout out sa iyo Lodi. At ikaw ay nakikilala ko, ikaw ba si Nardong Putik? Hindi. Spider-Man. Ayan o. Nardong Putik ng Malabon Fish Market. So yan po yung mga mamimili po natin dito sa bayan po ng Malabon, no? Ayan. Talagang sulit na sulit ang kanilang pag-iikot at pamimili. Ang ating mga hipon ay medyo may paggalaw ang mga presyuhan. No? So magkano yung mga gulay mo, Lodi? Mas, dito, Boss Lando, 10-10 lang. 50, 20, 20. Ayun, 10 pesos no, sa mga luya. Yung ibang latag po dito ay 20 pesos na po. Ayan, sa kanyang mga gulay. Lodi, thank you. Salamat. Boss Lando. 110 na per kilo ng kanyang mga tilapia. At napanood ko yung video nyo doon kay Red Doors yung tapos meron pang umahataw na sumasayaw, hindi na mapigilan. Sino ba yun? Sino ba yung sumasayaw na yon? May bumaboxing ka na ba sa... Oo, umahataw. Sabi ko, sige, tuloy mo pa. Matay ka. 110 po yung per kilo ng tilapia ng Batangas, no? Napanood ko kay kay Agustin. Hilig mag-live yan. So, yun po, no? Salamat po. 120 na per kilo ng tilapia ng Batangas, no? Wala silang mga latag na ibang klaseng laman dagat, no? Bukod tangi lang talaga yung paninda nila ay tilapia ng Batangas. Walang bangus, walang gulyat, walang tuna, kundi tilapia ng Batangas lang po. Kanilang bentahan po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market, no? So, shout out po
Tapos dito kay Agustin, 120 na per kilo. 120 Buslando. Nakalalaki ka, Lodi? Ha? Nakalalaki ka. Oo, Buslando. Ayun. Sino nagbabantay? Di ka natulog? Hindi, walang tulugan. May hilo ka. Ayos lang yan. Unsafe yan sa safety, unsafe. Kailangan may tulog ka. Chin. Pero kailangan may gising pa rin, ha? May tulog, pero may gising. Kahit puyat. So sa shoutout ka ngayon, alam ko, dahil nanganak ang misis mo. Shout out sa misis ko, nanganak na. Ayun, shoutout po. Magpahinga ka lang dyan. Sino ka mukha ng anak mo? Asawa. Lalaki yun. Nagalit yung asawa ko, Buslando. O di, ikaw ka na. Siyam na buwan na dinala. Ah. Kamukha lang ng tatay. Siyempre, ikaw ama eh. Siyempre kamukha mo yun. Ganun talaga mangyayari. Siyam na buwan ng paghirap. Kamukha lang ng tatay. Ayun, kamukha na ng tatay, kamukha na ni Agustin. Shout out sa mga W natin dyan. Pero talagang ayaw mo paawat sa inom, no? Kitang-kita ko, isa may umakakato pang gano'n, sumasayaw-sayaw pa eh. Di na mapigilan, tumayo pa eh. May boxing na, may boxing. So, yun po, no? Congratulations, Agustin, at nanganak na ang iyong misis, nakaraos na, at nakalalaki ka. Nakalalaki na. So, shout out sa'yo, Rabino, ang ating kaibigan na si Agustin, nanganak na ang misis, lalaki. Shout out sa'yo. Sana wag magmana na manginginom. Shout out sa'yo, Leslie Rivera. Ah. Shout out sa'yo dyan. Ayun, shout out. Canada, shout out sa'yo. Shashot ko nung araw niya kagad eh. Malapit to si Agustin. Alright, so yun na nga po. Thank you, Agustin. Salamat po sa inyong lahat. Thank you po. God bless po. At dito ay alamin natin itong presyo. Boss, pwede po ba malaman yung presyo ng tunsoy mo? 60. 60 pesos ang kilo? Eh, yung malakapas, 150. 150 sa per kilo ng malakapas. Eh, yung mga sari-sari na yan. Lahat na yan. Per kilo rin, no? Yun po yung mga presyo ng per kilo, no? Ito, murang-mura po yung tungsoy po nila, oh. Nangingintab yung mga mata. At talagang maganda po ang pagkakabagsak po ng kanilang mga bentahan po dito ng isda. Ayan, no? So, yan po yung mga per kilohan ng kanilang bentahan po ng isda. Alright, so shout out sa ating mga kababayan na dumarayo dito sa bayan po ng Malabon Fish Market at sa mga silent viewers po natin na sumusubaybay, no, sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer. At shout out po sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At sa mga masisipag po natin vendor, shout out po sa inyong lahat. At sa mga timburautan dyan sa Carmen Planas, shout out. Enjoy NBC po sa ating lahat. At ito pong uli, si Boss Lando Explorer. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay at pag-subscribe. Sa mga hindi pa rin po nakapag-subscribe sa aking mga update o pag-vlog dito sa Malabon Fish Market, mag-subscribe na po kayo at pakipindot na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga i-upload na video sa aking YouTube channel. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Maraming salamat po. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye. Pasiwan ang buhay-buhay.